Salamat sa lahat ng sumusuporta sa seryeng ito at sa mga patuloy na nagmamahal dito. Nakakalungkot isipin na narating na natin ang huling yugto ng manwa na ito, at sa kasalukuyan, nagpahinga ang mayakda ng kwento base sa kanyang ipinasang anunsyo. Ayon sa kanyang abiso, maaaring bumalik ang manwa na ito sa buwan ng April o Mayo. Sa ngayon, sana'y masiyahan kayo sa huling kabanata. Maraming salamat sa inyong suporta at maghintay tayo ng may pasensya sa pagbabalik ng mas panabik na kwento. Matapos utusan ng kanyang mga tauhan, si Joshua ay tahimik na hinihintay ang resulta ng misyon. Inaasahan niya rin na sa oras na ito ay nagkaroon na ng maayos na kamatayan si Taimyon. Ngunit habang siya ay nag-iisip, inulat ng kanyang tauhan na ang mga tauhan ni Taimyon ay nasa labas at nais siya nitong makausap. Hindi naman nagdalawang isip si Joshua at agad niyang pinapasok ang mga ito. Nang makapasok sa loob agad naman na sinabi ng dalawa na itinakwil na sila ng kanilang ina. Kaya tinanong niya ang mga ito kung ano ang rason kung bakit sila nandito. Nakiusap naman si Veres na gagawin nila ang lahat para sa kanya, kapalit ng pagtulong niya upang ibahin ang desisyon ng kanilang ina. Si Veres ay mas lalong naging desperado at kanyang sinabi na gagawin nila ang lahat kung gagawin niya ito. Tumayo naman si Joshua sa kanyang kinauupuan at nilapitan niya ang mga ito. Sinabi rin niya na hindi niya magagawa ang bagay na ito. Sa tingin rin niya ay hindi alam ng dalawa ang dahilan kung bakit sila itinakwil ng kanilang ina. Kaya sinabi niya na ginawa ito ni Taimyon upang iligtas sila. Dahil ang kanilang ina ay namatay na, at ito ay pinatay ng isang magic swordsman na hindi nila kilala. Ipinaalam rin ni Joshua na humingi ng tulong si Taimyon sa kanya dahil ito ay nasa panganib. Kaya ipinadala niya ang limang execution knights. Ngunit ang lahat ng mga ito ay namatay, kasama na ang ina nila. Nagtanong naman si Varys kung sino ang magic swordsman na ito, dahil papatayin niya ito. Sinabi naman ni Joshua na hindi niya kilala kung sino ito, ngunit alam niya na ang tao na ito ay isang contractor ni Soldered. Sa kasamaang palad ay hindi nila matukoy kung saan ang galing ang tao na ito. Galit naman na sinabi ni Kujan na hahanapin niya at papatayin ang magic swordsman na ito upang ipagiganti ang kanyang ina. Tumayo naman si Joshua at kanyang iminungkahi na hindi ngayon ang tamang oras upang gawin ito. Dahil alam niya na ang magic swordsman na ito mismo ang pupunta sa kanila sa tamang panahon, dahil target rin siya ng tao na ito. Kaya kailangan nilang hintayin ang panahon na yon upang pagbayarin ng tao na ito sa kanyang ginawa. Agad naman na naniwala ang dalawa sa sinabi ni Joshua at ang mga ito ay nangako ng katapatan sa kanya. Natuwa rin si Joshua dahil hindi niya inakala na magiging madali ang pag-uto niya sa dalawang ito. Bigla namang napatigil si Joshua nang marinig niya ang nagmamadaling report ng mga tauhan niya. Isang bantay ang nagulat na may panauhin silang dumating at ito ay si Luna. Nagtanong naman si Kujan kung may problema ba dahil mukhang nagiba ang reaksyon ng kanilang young master. Ngunit agad naman na inutos ni Joshua na maaari ng umalis ang dalawa. Ipinangako niya rin na tatawagin na lang niya ang mga ito kaya dapat ay magtago muna ang mga ito. Samantala, isang malakas na pagsabog naman ang nangyari sa labas ng mansyon ni Joshua. Ang mga bantay ay nagtataka at nagtanong kung ano ang ibig sabihin ng pag-atake ni Luna sa kanilang mansyon. Galit na pinatahimik naman ni Luna ang mga ito at kaniyang tinanong kung nasaan si Joshua. Hindi naman natakot ang mga bantay at kanilang binalaan si Luna na ang ginagawa niya ay labag sa batas ng pamilya. Ngunit hindi naman pinatapos ni Luna ang bantay at agad niyang hinawakan ito sa leeg. Sinabi rin niya na huwag nilang babangitin sa harapan niya ang batas ng pamilya. Si Luna ay galit na sumigaw, bilang ang unang flag bearer ng kanilang pamilya ay inuutusan niya ang mga ito na gawin nila ang kailangan nilang gawin. Dahil nandito siya upang kausapin ang kanilang young master, takot na umatake naman ang mga bantay kay Luna. Ngunit bago pa man makalapit ang mga ito, agad naman na nilabas ni Luna ang kanyang aura. Dahil dito ay mabilis na tumilapon ang mga bantay dahil sa lakas ng puwersa na ito. Ang mga ito ay nawalan rin ng malay dahil sa nangyari. Inutusan rin ni Luna ang mga natitirang bantay na kung ayaw na mga ito na madamay. Dapat na umalis na ang mga ito dahil ang kanyang pasensya ay nauubos na. Bigla naman napatigil si Luna nang marinig niya ang boses ng kanyang kapatid. Si Joshua ay nang iinis na tinanong kung bakit siya nandito na wala man lang abiso sa kanya. Ngunit ang rason kung bakit hindi natatakot si Joshua ay dahil sa mga Black Knights na nakapalibot sa kanya. Galit na sinabi naman ni Luna na tulad na nang inaasahan niya ay isang walang kwenta ang kapatid niya. Dahil sa sobrang takot nito sa kanya ay nagtatago na lang ito sa likod ng Black Knights. Kaya tinanong ni Luna kung bakit siya nagtatago o hindi naman kaya ay inakala niya na papatayin niya ito. Hindi naman pinansin ito tony Joshua sa halip ay natutuwang sinabi niya na huwag sabihin ni Luna ang mga nakakatakot na salita na yon. Tiningnan niya si Luna at kanyang sinabi na mukhang nalulungkot ito. Kaya sinabi ni Joshua na maaari niyang sabihin ito sa kanya dahil pakikinggan niya ito bilang kapamilya niya. Dahil dito ay mas lalong nainis naman si Luna. Ngunit naisip naman ni Joshua na ito ang nais niyang maging reaksyon ni Luna. Kaya kung papatayin man siya ni Luna, alam niyang papanigan siya ng kanilang pamilya. Napabuntong hininga naman si Luna at kanyang ibinalik ang espada niya. Sinabi rin ni Luna na hindi siya naparito ngayon upang patayin si Joshua. Sa halip ito ay isang babala para sa kanya, dahil ito na ang huling pagkakataon na ituturing niya ito bilang isang kapatid. Binalaan rin niya ito, na sa araw ng pagbabalik ng kanilang bunso, yun ang magiging oras ng pagbagsak niya. Natawa naman si Joshua sa sinabi ng kanyang kapatid. Ngunit nagpatuloy lamang si Luna sa kanyang sinasabi at muli niyang pinayuhan si Joshua na tumakas na ito, dahil kung hindi, pagsisisihan niya na hindi siya namatay sa araw na ito. Nakangiting sinabi naman ni Joshua na sa kasamaang palad, ang isa sa mga pinakamalakas noon sa kanilang pamilya ay nagsasabi na nang walang mga kabuluhan. Ngunit hindi naman pinansin ito ni Luna, bagkos siya ay naging dismayado dahil wala pa rin pinagbago si Joshua simula nang bata pa ito. Isa pa rin itong mahinang tao na inis naman si Joshua nang marinig ito mula sa kanyang kapatid. Kaya naisip niya na hahayaan niya munang mabuhay ang kapatid niyang si Luna dahil hindi pa nila natatalo ang Zippel family. Ngunit sa oras na matalo nila ang pamilya na ito, at makuha niya ang buong pamilya ng Run Candle, si Luna ang unang papatayin niya. Pagkatapos nito ay agad naman na inilibing ni Luna ang kanyang tagapagbantay. Dumating rin si Jean upang tingnan kung wala bang sugat si Luna matapos itong pumunta kay Joshua. Nagpasalamat naman si Luna dahil sa payo ni Jean na kontrol niya ang kanyang emosyon. Nagpahayag naman si Jean na alam niyang gagawin ni Joshua ang lahat upang galitin si Luna kaya sinabi niya ito sa kanya. Ngunit tulad nga ng hula ni Jean ay ginawa nga ito ni Joshua at ang malalapa ay ginagawa niya ito habang nagtatago sa likod ng Black Knights. Nagulat naman si Jean nang marinig na nasa panig na ni Joshua ang Black Knights. Ang Black Knights, sa gitna ng maraming mga kabalyero sa loob ng pamilya, ito ang ibinibigay na posisyon sa mga sampung pinakamahusay na swordsman ng pamilya. Ang mga ito ay tinatawag na mga Black Knights. Ang mga ito ay nakikinig lamang sa mga utos ng patriarka at ng kanyang asawa. Kaya ikinagulat ni Jean na nakatayo ito sa panig ni Joshua. Si Jean ay naging seryoso at kanyang naisip na hindi niya alam kung paano kung ang kanyang ina ang patriarch upang ibigay ang Black Knights kay Joshua. Sinabi rin ni Jean na ang lason na ginamit ng mga kalaban kay Taimyun ay kakilakilabot na lason. Dahil natunaw agad nito ang bangkay ni Taimyun. Mas lalong napaiyak naman si Luna dahil hindi niya man lang nabigyan ng magandang libing si Taimyun. Ang malalapa, ang laso na ito ay nanggaling mismo sa mga tauhan niya kaya mas masakit ito para kay Luna. Kaya sinisi niya ang kanyang sarili kung bakit ito nangyari dahil kung alam niya lang ang nangyayari sana ay hindi ito magkakaganito. Naging seryoso naman si Jean nang makita niya ang malungkot na mukha ng kanyang kapatid. Kaya naisip niya na talagang pinapahalagahan ni Luna si time kahit na pinagtaksilan siya nito. At si Joshua na kapatid niya ay naging mortal niyang kaaway sa ngayon. Nagpahayag naman si Luna na simula pa noong bata pa siya, ayaw niya nang makipag-away sa kanyang mga kapatid. Kaya akala niya kapag sumuko siya sa trono ay magbabago ang pamilya. Dahil ang galit at pag-aaway sa pagitan ng mga pulong dugong miyembro ng pamilya ay nagmula sa nakaraan. Natatakot siya na baka maulit lang nila ang nakaraan. Sinabi naman ni Jean na ang desisyon niya ang dahilan kaya siya ay naging espada na nagtatanggol sa kanilang pamilya. At dahil dito, walang namatay sa kanilang magkakapatid. Sinabi naman ni Luna na naging tanga siya, kaya naiintindihan na niya ngayon na tumakas lang pala siya dahil natatakot siyang lumaban. At ngayon, ito na ang kabayaran ng kahinaan niya noon. Kaya nagdesisyon siya ngayon, wala na ang espada na yon na magtatanggol sa pamilya. Nagulat naman si Jean nang marinig ito, ngunit bago pa man siya makapagsalita, bigla namang ibinaon ni Luna ang kanyang espada sa lupa. At ipinangako niya na kung ang iba ay magtatangkang patayin siya, puputulin niya ang mga ito. At kung naisin man ni Jean, papatayin niya ang lahat ng magbabanta sa kanya. Kaya mula sa sandaling ito, ang kanyang espada ay susunod na kay Jean. Si Luna ay napuno ng pagsisisi dahil sa tingin niya nangyari ito dahil sa pagiging duwag niya. Kaya upang magawa ito ng tama, tutulungan niya si Jin kahit na ibig sabihin ito ay kakalabanin niya ang kanyang mga kapatid. Dahil ito ang magiging kabayaran sa kaduwagan niya. Inilabas naman ni Jin ang kanyang espada at kanyang sinabi na tatayo siya sa tabi ni Luna. At kung sino man ang maglalagay sa kanya sa panganib at kung kakailanganin niya mang patayin ang kanyang mga kapatid ay gagawin niya ito. Dahil kahit ano man ang mangyari, narito siya sa tabi ni Luna upang sumuporta. Niyakap ni Jin si Luna at kanyang sinabi na sa araw ng kanyang pagbabalik bilang isang flag bearer, ito ang magiging simula ng lahat dahil silang dalawa ay pamilya. Kaya ito na ang simula ng malakas na alyansa ng magkapatid na Ron Candle. Pagkalipas ng ilang araw, agad naman na sinabi ni Jean ang lahat ng nangyari sa kanila ni Murakon. Dahil dito ay hindi lubos na mapigilan ni Murakon ang galit niya kay Joshua. Kahit si Gilly ay hindi rin mapigilan na murahin si Joshua kahit na ito ang kanilang young master. Kaya ang dalawa ay nagpatuloy sa kanilang pagmura sa kay Joshua habang si Jean naman ay natatawa dahil dito. Bigla namang napatanong si Gilly kung bakit naman kaya nais siyang sakta ni Joshua. Nagpahayag naman si Jean na maraming rason siyang naiisip. Ngunit ang mahalaga ngayon, alam ni Joshua ang kontrata niya kay Soldier at ngunit wala pa rin itong ginagawa. Naging seryoso naman si Gilly at kanyang naisip na tama nga ang sinabi ni Jean. Dahil kahit na nakarating na si Jean dito ay hindi pa rin ito gumagalaw. Nagpahayag naman si Jean na kaya ito ang magiging misyon nila upang malaman kung ano ang rason nito. Ngunit naisip ni Jean na sa tingin niya ay nais kunin ni Joshua ang kontrata niya kay Solder. Sa tingin niya ay alam ni Joshua na maaaring makuha ang mga kontrata ng mga tao sa isang Diyos. Katulad ng ginagawa ng Zippel Family. Ngunit alam niyang galit rin si Joshua sa Zippel Family, kaya sa tingin niya ay may kilala itong ibang tao na may alam tungkol dito. Bigla namang napatigil si Jean sa pag-iisip ng dumating si Kashmir habang daladala ang impormasyon na hiniling ni Jean. Agad niyang ibinigay ang papel kay Jean at nakalagay dito ang impormasyon tungkol sa mage na naglagay ng sumpa sa kanya. Ang taong ito ay isang high rankang magician na kasalukuyang nakatira sa lungsod ng Melador. Sinabi rin ni Kashmir na sa kasalukuyan ay nagsasaliksik ang tao na ito ng isang mataas na antas ng mahika sa lungsod na yon. Tinawag naman ni Jean ang atensyon ng tatlo, at kanyang hiniling na sa loob ng tatlong buwan ay wag sana siyang hanapin ng mga ito, dahil nais niyang umalis upang maglakbay sa kabilang banda, sa isang hindi kilalang bar sa lungsod ng Melador. Isang medyang tahimik lang na umiinom, nang biglang dumating ang isang bagong panauhin. Ang panauhin na ito ay lumapit sa kanya at ito ay nagtanong kung siya ba si Amal. Hindi naman ito sinagot ni Amal, bagkos ay tinanong niya ang pagkakakilanlan ng misteryosong tao na ito. Agad naman na nagpakilala ang misteryosong lalaki bilang Hagwell. Sinabi rin niya na siya ay papunta sa isang mahalagang Magic Academy sa Melador. Ngunit nang marinig niya na may isang noble sage ang nakatira dito, kaya nagpunta siya dito. Bigla naman nabaling ang atensyon ng ibang tao sa kanila nang sabihin ito ng lalaki. Dahil dito ay nagalit naman si Amal at kanyang sinabi na kung hindi aalis ang mga insekto na ito, gagawin niyang mga baldado ang mga ito. Agad naman na lumabas ang lahat ng tao dahil sa kanilang takot. Nang mawala na ang mga tao ay muling tinanong ni Amal ang misteryosong tao na ito kung ano ang tunay niyang pangalan. Binalaan rin niya ang misteryosong lalaki na tigilan nito ang pagsisinungaling. Dahil alam niyang hindi ito isang normal na mag-aaral lamang. At ang patunay nito ay ang seven star magic na nakatago sa kanyang katawan. Kaya sinabi niya na hindi siya nito maloloko. Kaya muling binalaan ni Amal ang misteryosong lalaki na sabihin ito ang kanyang pagkakakilanlan, dahil kung hindi, sisiguraduhin niya na hindi na makakagamit pa ng mahika ang katawan nito. Wala namang nagawa ang misteryosong lalaki, kaya muli siyang nagpakilala bilang si Hewell Hester. Ipinaalam rin niya na siya ang huling survivor ng Hester family. Nagulantang naman si Amal nang marinig ang apelyido ng lalaking ito. Dahil ang Hester family ay isang pamilya na kasing lakas ng Zippel family noon pagdating sa Mahika, ngunit sa kasamaang palad ay pinatay ng Zippel family ang lahat ng mga miyembro nito. Agad naman na nilabas ni Hewell ang aklat na dala niya upang ipakita ito kay Amal. Ipinaliwanag rin niya na ang mercenary commander na nagpalaki sa kanya, ay nagbigay ng dreamwar at ibinahagi ang impormasyon tungkol sa kanyang kapanganakan bago siya pumanaw. At ang may akda ng aklat na ibinigay ng nagpalaki sa kanya ay si Shujal Hester. Nang marinig ito, agad naman na inutos ni Amal na ibigay ni Huel ang aklat sa kanya. Ngunit hindi naman ito ginawa ni Huel, sinabi rin niya na maaari niya itong ipakita ngunit hindi niya ito pwedeng hawakan. Dahil siya ay nangako na walang sino man ang makakahawak sa aklat na ito nang wala ang kanyang pahintulot. Agad naman na sumang-ayon si Amal at kanyang ininungkahi na buksan na lang ito ni Hewell. Agad naman na ginawa ito ni Hewell at hindi man lang tumagal. Nalaman na agad ni Amal na ang libro nga na ito ay nagmula sa Hester family. Naisip niya na dapat niyang mabasa ang aklat na ito sa kahit anong paraan. Kaya agad niyang tinanong si Hewell kung may matutuluyan na ba siya dahil kung sasama siya sa kanya, ay gagawin niya itong bisita. Agad naman na sumama si Hewell sa kanya at ang dalawa ay nagpunta sa kanyang research facility. Sinabi rin ni Amal na ang lugar na ito ay secured kaya maari nang sabihin ni Hewell kung paano siya nakaligtas mula sa Zippo family. Agad naman na ikinwento ito ni Hewell, bilang isang ulila, pinalad siyang may taguyod ng isang maliit na grupo ng mga mercenaryo na tinatawag na Grey Owl. Nagsanay rin siya ng espada mula nung siya ay bata pa, ngunit nalaman niyang wala siyang kahusayan para dito. Ngunit ang Mahika, natutunan niya ito ng mabilis, na parang alam na niya kung paano ito gamitin mula sa simula. Hanggang sa isang araw, nahanap niya ang pamanang alituntuni ng kanyang pamilya, sa tulong ng namatay niyang ama. Nangyari lamang ito pagkatapos niyang bumisita sa nasirang palasyo. Ngumiti naman ng todo si Amal dahil alam niyang ginagawa nga ito ng pamilya Hister sa nakaraan. Kaya sa tingin niya ay ito rin ang dahilan kung bakit mabilis na natuto sa mahika ang batang ito. Ngunit mula sa sandaling yon, nagsimula ang pamilya Zippel na habulin siya. Kaya siya ay nagpasya na itago ang kanyang pagkakakilanlan sa pamamagitan ng pag-attend sa Magic Academy. Nagpahayag naman si Amal na kahit ito ay nangyari tatlong daang taon na ang nakalilipas, ang Zippel family ay hindi magiiwan ng anuman na maaaring maging banta sa kanila. Lalo na kung ito ay may kinalaman sa Hister family. Kaya inalok niya si Hewell ng isang kasunduan, tutulungan niya ito na maging malakas, ngunit ang magiging kapalit nito ay magiging isang tagasunod niya ito. Ipinakilala rin ni Amal ang kanyang totoong pangalan bilang si Kedart Hall. Ang taong gumawa ng mana counterflow at ang nagpasikat nito sa buong mundo. Nagulat naman si Hewell ng marinig ang totoong pagkatao ni Amal, habang si Kedart ay napatanong naman kung kilala ba niya ang pangalan na ito. Sinabi naman ni Huel na siya lang ang taong nakaabot ng 9 star nang wala ang tulong ng Zippel family. Kaya masasabi niya na siya ay isang alamat. Pinuri rin ni Huel ang kanyang mga tagumpay, tulad ng paglaban nito sa mga Zippel family. Nahiya naman si Kidart at kanyang sinabi na mabuti na alam niya ito dahil mas magiging madali sa kanya ito. Ipinangako rin niya kung magiging apprentice niya si Huel, ay ituturo niya ang magic counterflow sa kanya at magkakaroon rin siya ng pagkakataon na makilala sa buong mundo at mag-iwan ang pangalan niya sa kasaysayan ng Mahika. Kaya muli niyang tinanong si Huel kung tatanggapin niya ba ito. Ang Hister ay isang bihirang pamilya sa Mahika. Noong una, sa aksidenteng pagkakataon, natagpuan ni Kidart ang isang natirang bahagi sa kanila, at para siyang naugma ng mabasa niya ito. Kaya ginugol niya ang buhay niya upang sundan ang impormasyon sa pamilya na ito. Ngunit sa tagal ng panahon ay hindi pa rin siya nagtagumpay rito. Kaya siya ay nag-isip ng sumuko, ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon biglang nagpakita sa kanya si Hewell Hester At sa tulong ng Dreamwar na kanyang hawak, magagamit ito upang mas palakasin pa ang kakayahan niya sa counterflow magic. At kung magtagumpay man siyang ipasa ang perpektong mahika na ito kay Hewell. Kapag iyon ang mangyari mas sisikat ang kanyang pangalan at hindi ito makakalimutan ng mga tao kahit siya ay wala na. Kaya ginawa niya ang lahat upang ituro sa kanya ang lahat ng kanyang nalalaman. Ngunit tulad ng kanyang inaasahan ay mabilis lamang natutunan ng kanyang alagad ang lahat ng ito. Kaya isang araw ay tinanong niya sa kanya kung maaari niya bang mabasa ang aklat niya. Ngunit kahit na ilang buwan na silang magkasama ay hindi pa rin nagtitiwala sa kanya ang batang ito. Kaya sinabihan niya ito na ang dahilan lamang na hindi niya ninanakaw ito sa kanya ay dahil sa nire-respeto niya ito. Ngunit kahit anong gawin ni Kidart ay hindi pa rin pumayag si Huel na ibigay sa kanya ang aklat at ang masama pa. Mukhang mas naiinis ito sa kanya. Kaya sa huli siya ay sumuko na lang. Ngunit bigla namang nag-alok ng kasunduan ang kanyang alagad. Kapalit ng pinapahalagahan niyang aklat, nais niyang ibigay ni Kidart ang pagmamayari niyang Book of Counterflow. Nagulat naman si Kidart dito, ngunit agad naman siyang nagmadaling umalis upang kunin ito. Sinabi rin niya na nakatago ang aklat na ito sa lungsod ng Van Kela, kaya pinayohan niya si Hewell na maghintay ito sa kanyang pagbabalik. Naisip rin ni Kidart na balak niyang ibigay ito kay Hewell bago siya mamatay kaya mas pabor sa kanya dahil hiniling mismo ito ng batang yon. Kaya nasabi niya na mas magkakaroon siya ng pagkakatao na mas mapataas ang antas ng kanyang pangalan sa mundong ito. Ngunit ang hindi niya alam, ang lahat ay umaayon sa plano ni Hewell. Makalipas ang ilang araw, Agad na nakabalik si Kidart matapos niyang kunin ang aklat, tinanong rin niya si Hewell kung nagsanay ba ito sa kanyang mana counterflow. Agad naman na inilabas ni Hewell ang isang bola ng mana counterflow. Nang makita ito ni Kidart, nasabi niya na isang henyo talaga ang batang ito. Itinaas rin niya ang aklat na hinahanap ni Hewell, kaya agad niya itong ibinigay sa kanya at agad rin niyang nakuha ang aklat ng Hister. Si Kidart ay nagpahayag na aalis na siya dahil susuriin niya pa ang aklat na ito. Iminungkahi rin niya kay huwel na kung gusto nitong mas umunlad, maaari niyang gawing target ang mga tao sa lungsod nila. Dagdag pa niya na ang mga insekto na ito ay ang magiging unang akbang sa kanyang pagunlad sa mana counterflow. Tumawa rin si Kedar dahil noong kabataan niya ay ito rin ang kanyang ginawa. Kaya dapat ay huwag manghinayang si so Huel sa mga tao na ito, dahil ang mga ito ay mga basura lamang na ginawa upang gamitin nila. Bigla namang sinabi ni Huel na bago niya gawin yon, Nais niyang gamitin ni Kidart ang mana counterflow sa kanya upang malaman niya kung ano ang pakiramdam nito. Natuwa naman si Kidart nang marinig ang hiling ng kanyang alagad dahil kakaiba ito. Kaya agad niyang ginawa ang isang malaking bola ng mana counterflow. Tinawag rin niya ang atake na ito bilang counterflow bomb. Inabisuhan niya rin si Hewell na maghanda na ito dahil gagamitin na niya ang atake na ito sa kanya. Bigla namang nagulat si Kidart nang wala man lang reaksyon ang kanyang alagad matapos tumama sa kanya ang atake. Kaya siya ay napaisip na maaring mas mataas ang antas ng mahika ni hewel sa Seven Star. Ngunit bigla namang lumabas ang mga dugo sa bibig ni Kidart at kanyang napagtanto na ang mahika ng batang ito ay lagpas sa Nine Stars. Siya ay biglang bumagsak at ito ay nagtatakang nagtanong kung ano ang nangyayari. Inilabas naman ni Huel ang salamin na dala niya, at kanyang ipinaliwanag na ang bagay na ito ang dahilan kung bakit hindi gumana sa kanya ang mana counterflow. Dahil ang artifact na ito ay nagtataglay ng walang katapusan na mana. Bigla rin binuhusan ni Hewell ang kanyang sarili ng isang gamot at unti-unting lumabas ang tunay nitong mukha. Si Jean ay naging seryoso at kanyang tinanong si Kidart kung natatandaan pa ba niya ang sanggol na nilagyan niya ng sumpa sa Storm Castle noon. Dahil siya ang taong yon, si Jean Run candle at nandito siya upang patayin ito. Hindi naman makapaniwala si Kidart dahil nakumpirma niya mismo ang tungkol sa mercenary group na sinabi ni Jin sa kanya. Sinipa naman ni Jin sa mukha si Kidart at kanyang sinabi na yon ang kwento ng totoong hister survivor. Ang master niya sa nakaraang buhay niya. Si Jin ay galit na galit na sinabi na isisiwalat niya sa buong mundo ang katotohanan. Na ang mahika ng mana counterflow ay ginawa ng hister family upang tuluyang mawala sa kasaysayan ang pangalan nito sa mahika. Kaya dapat niyang dahil ito sa impyerno. Pagkatapos ay agad naman na pinatay ni Jean ang tao na ito. Ngunit bago umalis, siya ay nag-iwan ng isang babala para sa pinagsisilbihan nito. Na kahit siya ay hindi makakataka sa kanya at siya na ang isusunod niya, ang kapatid niyang si Joshua. Kaya nais niyang maghintay ito, dahil ito na ang simula ng kanyang paghihiganti. At sa susunod nilang pagkikita, ito na ang magiging katapusan niya.